Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Ang topic natin today ay average ifs ng Excel. So guys, dito sa kanan, gumamit ako nga pala ng formula text na function para yung formula na ilalagay ko dito sa result ay makikita nyo dito. Okay? So start tayo guys. Paano gamitin yung average ifs? Equals muna. Average ifs. Then open parenthesis. Sundin lang natin yung parameter. Average range. Ito yun. Pagkukuha na natin ng average. Then, comma. Criteria range. Ito rin yun. Kasi ito yung basis ko. Itong criteria na to. Diyan ako maghahanap ng mga sales. Then, sunod is comma ulit. Criteria 1. Ibig sabihin, anong value yung hahanapin mo? So, gusto ko makita yung sales na below 1.5. Kaya, ang ilalagay ko, double quotation mark, less than or equal to 1,500. Okay? Then, comma, parameter yung lalabas. Criteria range 2. So, ito ngayon yung basihan ko yung salesman. Cell address B2 hanggang B7. Then, comma again. Yung criteria 2, sino ngayon sa salesman yung hinahanap mo? Okay, sa case ko, ang hinahanap ko ay si John. Kaya double quotation mark equals John. Then close quotation mark. Then close parenthesis. Okay. Mangyayari lang yung averaging kapag na-meet itong condition na itong criteria na to below 1.5 at saka yung tao or salesman na si John. Okay? So, I'll enter key sa keyboard. And yan guys, makikita nyo yung formula kong ginamit. Ayan. 1.5 and John. So, check natin ngayon kung na-meet yung condition ko na yon. So, 1, 2, yeah. John, 1.4, John, and 1,000. Okay. So, makikita nyo ngayon dito, in-average niya lahat ng value ni John. Okay. What if kapag binago ko to, ginawa ko siyang 5,000. So, mangyayari guys, kapag ginawa kong 5,000 to, ang i-average niya lang ay itong 1.4 at saka itong 1,000. Check natin kung tama. Equals average okay, same result na nakuha natin kasi disregard itong 5,000. Why? Kasi si 5,000 ay mas malaki kay 1.5. That is the reason why hindi niya isinama to. Although, kay John din yan. Okay? Sabihin natin, ginawa ko to guys na another 5,000 ulit. So, what will happen now is, ang kukuhanin na lang niyang average is yung 1,000 which is kay John pa rin. So, nagkaroon ng changes, babaguhin ko rin yung formula ko dito. So, ang kasali na lang, syempre, is none other than yung E6 na lang. Kasi, hindi na qualify itong dalawang values na to dito sa criteria na inilagay ko sa formula natin. Okay, guys? So, ganun lang ginagamit yung average ifs. Sana may natutunan kayo today. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. And bye-bye.